Kala ko sa'yo yun. Hi mga master, nandito tayo ngayon sa Pangdalong Dam. Kasama natin sina Master Ray. Yun, si Master Jun. Yun o, Master Jun, tingin. Yun o. So, tatayin natin yung nagawa nila mga master. Mga master, yung tuloy sa Pangdalong Dam. Lakas. Ang dami din tao dito mga master. Yun. Diba? So, Master Ray, saka si Master Jun. Bye. Master Christian na yun. Oo. Bye. Yan Master, sina Master Jun, saka si Master Christian. Ito yun ni Master Christian. Sa salot. Uy! Huhulog niya yung pangsalok master. Tapos hihilahin niya. Yun na natin ngayon. Yan yung mga huli nila mga master. Nasa may nakuha na daw master, may nakuha. Yun no. Ayan, may nakuha siya mga master. So, ganun lang yung magsalok mga master. Ayan, tatry naman ni Master Jun sa salok. So tingnan natin. Ayun o yung pansalok niya. Hulog. Ayan mo muna. Saka hila. Oh, wala. Masirahin yun ng kape? Na? Galing nakuha. Baliktad na to. Yun o. Laki ah. Lang na yung nagaling. Ay, lalim. Master. Okay. Testing naman ni Master Brush. Baka si Bros. Swerte. Si Master Brush, syerte. Ano mo dito yung paa mo? Baka. Kahit 3 kilong kanduli lang, Master. 3 kilong kanduli lang, Master. Ipakitaan mo kami. Negative pa rin. Yun o! Yay! Kala ko sa'yo yun. Akala ko sa'yo yun, Master. Sumaya ka na pa naman. Napasayaw pa naman ako. Doon pala sa kabilang salok yun.
puting-puti pala pag bago. Yun! Yun! Yay! Nakadali ako! Yay! Woo! Woo! Nakaisa! Hindi ka nalugi kaya hindi ka umagis. Oo! Yung master, ilan lang master? Yun oh! Grabe. Yun oh! Yun oh! Laki na rin. Yun oh! Yun oh! Yun oh! Oh, kanto. Sige lang. Yun. Yun oh! Pwede! Pwede! 1 kilo! Pwede na, malaki na. Oh ha? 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 Yan ang huli ni Master Brosh. Baka sa'yo rin ba ito, Master? Ha? Ato? Regalo sa akin. Ah, talaga? Pwede. Pa-birthday daw sa akin. Oh. Birthday niya bukas eh. Birthday sila ng anak ko. Oh? 11? Talaga? 11? 4 na taon na siya bukas. Mabait ang anak mo. Malamang. Pagtulog. Puting-puti pala ito. Bagong huli, no? Daming huli na, 4 na. Nakaisa tayo. Nakapagod sa balikat. Ah, Sir Christian. Bumili akong bago.